Hey Lisa, how y'all doing today? This is your boy LXD and welcome back again to my channel. And for today's video, I just want to share again some tips kung paano maayos yung TV Plus kapag wrong ang date or hindi updated yung date ng TV Plus ninyo. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, please do subscribe, click the notification bell, and para aware ka sa mga videos and updates sa TV Plus na pwede kong mag-share sa iyo. Okay, so basically, mali yung date niya. So March 4, 2011, 8:12 AM yung nakalagay. Technically, pag makikita nyo sa manual search, okay, sa manual search, 479143, ito yung frequency ni GMA7. So, basically, kung makikita ninyo, strength is 0, quality is 0. So, ibig sabihin, wala kang signal. So, para lang makuha natin yung ABS-CBN, syempre yun yung kinikater ni TV Plus, though yung ABS-CBN is wala pa sa ngayon, pero may mga ibang channel na pwedeng makuha like Cinemo, Yay, Dizem, M, Teleradyo, KBO, and Jeepney TV, then Asian Novella. So, all you have to do is ganito. Exit lang kayo. Sensya na kayo, medyo maingay. Exit lang. And lagay nyo lang sa channel 1. Channel 1. Channel 1. So makikita nyo GMA7, yung title bar, and press menu. Select setting. Setting. Then, punta ulit kayo ng manual search. Then from manual search, paulit-ulit na lang to. Siyempre, babaguhin nyo yung frequency depende kung ano yung location ninyo. May naka-assign na frequency every area. So, pwede kayong mag-check sa previous video ko. Meron akong content regarding frequencies of area na pwede nyo magamit. So, papalitan natin siya since nandito ako sa Nabotas. Ang gamitin ko is 6474143. So, palitan ko lang siya. 664 mali 00 6 4 7 1 4 3. So, makikita nyo, mayroong strength and quality na labas, 17 and 25. Kung 17 and 25, maaari na nagiging problem is the antenna. Though, antenna naman talaga yung nagiging problem kapag mahina yung signal. So, kailangan mo i-check yung antenna. Okay, so nung inayos ko yung antenna, naging green na yung light ng ilaw ng TV Plus, as you can see. And yung strength is sumaki ng 45 and quality is 99. Advice lang, kapag may mga na-experience kayo talaga na hindi nakakakuha ng signal, kung tama na yung frequency niyo, that's good. Pero kailangan nyo mag-exert ng effort talaga na ihanap siya ng signal. Mag-exert ng effort para maghanap ng signal since ang TV Plus antenna natin, siya yung sumasagap ng signal doon sa location ninyo. At kung hindi talaga nakakasagap ng signal yung antenna ninyo, pwede kayong magpalit ng antenna.
like Baron antenna and other possible na antenna na pwede nyo magamit. And then, isa pa, yung needle pin or parang karayom dun sa silver. Parang ganito. So, kailangan yung pinaka-karayom niya is nasa labas so that pag kinonect nyo siya, pag kinonect nyo siya dun sa mismong TV Plus, magkaroon siya ng signal kapag nire-relocate or pwede siya mag-response kapag nire-relocate or nilipat-lipat niyo yung antenna. Okay? So, since meron na tayong strength and quality, yun lang yung okay. So, mag-i-scan siya. So, kung papansin nyo sa total TV, nagka-count siya up to 6 channel. And then, pumalit na siya dyan. So, all you have to do is to press the exit button. Exit, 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 and exit. Might say the context. Yun yung context. Check natin yung mga channel. Ngayon, nakatayo yung ating relationship sa Diyos. Asian novela. So, meron. Cinemo. Ikaw natin! Yay! Teleradio, KBO. So, KBO is loading wait for 2 minutes. Ayan yung makikita nyo kapag minsan, may makikita kayo na ganyan kapag yung signal din ninyo is hindi maganda or kailangan siyang i-activate. So, GMA. Ano si shortest ng meeting po? Si Si Jonathan. GNTV. Usoy, puting taon. And Heart of Asia. Anong sinasabi mong sitwasyon? Ang personal ay personal. At ang trabaho. Heart of Asia is one of the new channel ng GMA7. So, si TV Plus is may kakayahan na makasagap ng signal in digital format. And si GMA ay nagbo-broadcast ng kanilang signal in digital format kasama yung Heart of Asia. So, may nilabas na digibox si GMA which is just digital signal receiver din. Unlike kapag kay TV Plus, digital signal receiver na siya, then may free channel pa. So, ito yung cinemo, DZMM, Teleradio, and KBO. So, yun yung additional channel na makuha nyo kay TV Plus. Kapag bumili kayo or nagpalit kayo from TV Plus to digibox na GMA, maaari na 3 lang din yung makuha ninyo na channel or depende sa signal na depende sa channel na nagbo-broadcast dun sa location ninyo. Yun lang yung makukuha ninyo. But the cinemo, DZMM, Teleradio is hindi nyo siya makukuha kasi kailangan siyang i-activate. Gets? So check natin yung time kung tumama na siya. Setting antenna. So ito, makikita nyo dito sa ABS-CBN is AM naman. Pero June 18 na siya. June 18, 2020, 7:42 AM. So tama na siya. Pagdating kay ABS-CBN. So sa ABS-CBN kasi yung pinaka-root channel natin. Yung channel 1, yung pinaka-root ng TV Plus natin, since walang ABS-CBN, si Jeepney TV yung pinaka-root na nung channel. So, dapat yun yung lagi mauuna kapag nag-check kayo ng channel ninyo sa TV Plus. Alright, so that's it guys. So guys, kung may natutunan ka sa video na to and pwede mong subukan sa TV Plus mo kung same yung concern na i-share ko, so gawin mo na. And follow mo lang yung mga nagawa natin kanina and I know na maayos mo yung TV Plus mo. And don't forget to subscribe and click the notification bell. At kung may tanong ka, please comment down below. And kung gusto niyo talaga na mag-guide or lagi naman akong online, pwede niyo akong i-chat through my Facebook account. So, nagre-reply naman ako. Okay?
So guys, you only live once. This is Shell XD and goodbye.